snow. Oh, aray. Kapag yan, nag-snow jarabi. Nagbagyo ti snow. Oh, pero may. Mayat tagpag na no kasi nga lipas ti snow kahit mayat nga exercise. Pero may nga ma-exercise iti tumtuman. Oh, kasi taglawlaw mi tata. Kita tayo dito ay Kapagyan mini park dito yak nga agsyo shortcut no mapanak dita ni padapang ko gatangin dita grocery nga sa kapasit no ke magnaak dito yak agsyo shortcut children's park dito ni apo permiti snow ito nga naurnong manipo di ng rugi gana rata di nga nalulukasan di snow maka nagulag ti ko danag na nga sumagmamano dito yun paglaki din ta rabi na nga yung todo ti isno yung tinag ko na kuma kasarsar din na lang na tagsapa tugaw tayo pang basik makapanugmay ay po Marson Kapagyan yung tataka March 5 hindi pero may pailaang iti ko na snow na dito yayan mi hanggang April pa siguro dito tayo din na palabas kahit April na dapil snow na kahit pero may oh manangin rumwarmet ti init tata nga kasi lang rumwar jay init di makaalot-ot at ilugan na ni morning. A lot of snow. A lot of snow. Hindi makaalot-ot dilungan da. Pag dito ni tanaarado ato kanan. Sidewalk dan. Ini dal-dalo sandal ti batog da. Hello, good morning. A lot of shoveling. Yeah, a lot of mess. Oh, look at that. And then he's like, what's about this? Hey, pati-atoy ko, napanugin. Traktora nga batik, nagiwalwa, lintis now.
Good morning. Good morning. Ato iti railway nga aramidin darata dito Kabagyan. Awanti awanti tao tatanita. Pero may nagaburan mo tin agito tatrabahuin da nga relays. Oh, po. Oh, muti. Oh, ti sidewalk na tata dito ita aja ti jay bangir ti sidewalk na madipay mo nalinisan so med tuyak ni counterflow. Rigat ti magna bumaba tayo mga pelantoy isa mga kalsada tani aw mo ti magmagna. Oh, balasi tayo Kabagyan. Yun, go signal. Mayat, pag na Kabagyan, nakasting ako. Hindi pastis now. Rigat yung magna Kabagyan dito yung sidewalk nga di pa na ikatanti snow. So mabalin tani. Di tayo mabalin ti magnad tani. Pag nanagitilukan ta baka madalapos tayo. Di tayo igid at iti sidewalk ni yung di tayo mo na dalusan. Iti eskwelahan dito ay Junior Middle Academy, eskwelahan iti high school dito ay mga karubami. Sabay naglimong matag iinitan. Alam ni isa mo iti palayo po na. Kidiunin na lamiis siguro dara jala negative 2 negative 1 yes jaya ato eh. Pasting pastis no amo kay nga iso ti nalamiis no pa. Siguro baka ito ni pigat no hangagis no dan naman. Iinit na ti permi no bigat ay permi nga lamiis. Oh, kaya nyo kita ni kalsa ay alag di kalsada puro snow. Pati alad at snow na. Pagkita ito bus Kabagyan nga ako bumibiyahe dito eh. Di pa simangpit atay kay kuwami Kabagyan maintenance miti kalsada di pa nawalinan natin eh kalsada may oh di pa nawalinan pangpit
Oh, nagpintas ti namayan na ni dagito halaman ni oh. Pirme, nagaburanti kwan. Nagpintas nga kitain ni. Christmas pa ilain dito ay may kabagyan. Oh. Mayat nga kitain. Dito iti kayo, dito iparaangan may kabagyan. Sangot ti balay. Oh, nagmayatin ti kwan na eh. Tsura na. Yan kabagyan ti adventure tayo nga aldaw. Sa pala ko mata nag-enjoy kayo iti panangipasyar ko kada kayo iti snow. Inay, nagpintas nga kita yung sa pala ko mata nagustuhan na nyo. Kahit subscribe lang kabagyan. No, nagkapan nakabalin na ag-subscribe kayo kahit nagyamanak. May bag nga bigat tayo amin.